Ay, suglaan mo di bote yo. Nialakas na makaungot ka kumare. Ni, ano aluadam ano na mabintak me. Alam mga ikakot ka? Ay, alakas na. Adati ko ni Lotte ata anak mo ah. Napan na tinulog yung pipit ni Jezabel. Bigatan kinakasta tarupa, makauungit ka nga ako. Gisubit, ibubuti. Apay, agkabat patatakas sa mga tarupam. Ni Lotte. Ngapay ko ma. Amo na, tinudok na, pipit anak ko ni Jezabel. Pre, tarupa mo ako mare. Ano mga ikakot at baka ipabarangay ka ni... Kaya anak ko magapo nga, barangay na. Ni Lotte. Ama na, barat anak ko. Tinudok na yung okay ni Jezabel, anak ko. Ano mga ikasta-kasta. Nagapo ko mga tudukin namin tayo kita anak mo, me. Agwapa da is garter. Ano tawag dyan? Chinese garter. Chinese garter. Oh. Naabak ni Lotte. Tagtata anak mo ng Lotte nangala stick ko ti barbecue. Stick ti barbecue. Sino ni Jezabel? Berarti anak ko na yan. Ay, pulwarin ni Lotte ta. Lotte! Si Bawal ka dito! Nagbabagana ka na dito! Si Pangulekta anak mo ah. Awan na dito eh. Amo nga ni lakay ko nakarawar ti Armon. Ti? Armon. Arma. Wan. Tataan ako. Ana ko mano maka-arme kayo dito. Ay, ko mabibiyang ko. Ay, nalasto ka. Dati nga bakitin anay ko nang kalang nilote, di barwaren ta kwa. Kasano may nga handay kas ta anak ko, kayong ugali mo gamit ta anak mo nga nakasorsordo. Kasamok kas. Haan na nga to dokan, Basta tayo ka kinano nga kasta. Basta ka mo lang apay na bang manglumit okay ni Jezabel kasi nilote. Ay, Laban mo ah. Pau mo di anak ko, mes. Kasano? Or even di anak ko, dati PH care na. Kadisab na nga nga matudok di kasta. Anala aji ka Kagasok ugali yo. Chef girls lang, pau ni Lotte. Aji ka nag PH care, kulay blue and pink. At least, nabanglo. Chef girl. Laban mo, aji bay puraw, aji hang labotab. Mang pagpungpungtutin di kastaman kumari man, tabig-bigatan ka man. Urisak mo. Ay, kasalatan ko, Mare. Ana? Ang pinakawan talatan tarong tama kay Kapitan, kababay ni Gina, purong Ay kayo. talaga nga, kababain kumari ta, galgalad mo nga kasta. Pakawanik lata ni Lotin, amok maubig na niya. Wan, kumari talaga. Ang pinakawan talatang kumare. Talaga ang pinakawan tata, ubing da pa nga talaga mo. Siyempre, nangyari lang aji kit ni Dardara pa lang daji ko na dyan. Talaga kasulugar de ay. Ay ki, Ang palboraryong ka din. positive. Bayak mo, ano dyan. Kasalata ko, ang pinakawan. Friendship ta palang nga ko, friendship. Ay, mga lamang garti sardinas mo kumare. Kita ang taga ugalin. Wow! Apa-apaan na dito, tapos agutang ka iti sardinas. Kaysa pinakapitan ta kumare, hindi ka babay. Ang singaro, basta ba yung garo ikakaso ta anak kun ah? Sabi tumari nila kay mga kapitan, maabak. Wow, putos yung tumagaroon Siyempre, kanak pa lang di ko ata no ko garo. May sa pa nga silver swan, may sa paminta. Ano kasi, best one, suka, no, soy. Soy. Yan. Pagkwak mga. Tapos? Ano na yan, paminta. Mano? Kasi ka, depende naman ito utang mo. Alam, dito amin nila kung hindi magkakasubli na subli. Alam, dito amin nila. Ano, may iluto kaya? Wah, pakbot. Dati paminta ni Pakbe? Ada. Wala, tumaya mo. Pakbe, dito, bagoong ako ma. Bakit ito kinilote apat pa sa nalat mula tanang antim mo Sophia. Hanggang Sophia. Pero ng Jezabel. Kikpay sumag kami. Baga makin ni Gisa bilang pau-pau, kag mati bumangsit Kelyas na. Nabagbang si Takelyas ta anak mo safeguard lang. Kalgaling din! Isubli kon. Hanin! Ala? Joke lang. Ay, kuno. Na kami kwami. Awan pa ko. Pagaya kami. Ako may kortak kata, so let's go.